Nakatira ako sa tapat ng dagat at nakikita ko madalas yung Quezon. Parang madalas tinuturo sa akin yung Quezon. Parang, uy, Quezon yan. Pero never pa ako nakapunta dito. So, nung kami, Pulong Pasig, tatanaw namin yung Alabat at ilang attempt ko na to dito sa Alabat. At alam mo yung kanina papunta ako dito, hindi ko pa rin kasi alam kung matutuloy pa ako. Yung ganong feels. Gusto kong malaman kung ano ba yung meron dito sa lugar na to. Maganda yung hindi mo lang siya naririnig. Ang ganda kapag ikaw mismo yung makakakita dun sa mga lugar na hindi pa masyadong nare-research. So gusto ko ako munang makakita mismo ng mata ko. Marahil ang ilan sa inyo ay hindi pa naririnig o pamilyar man lang sa Alabat Island. Kasi kapag naririnig nyo ang Quezon, Real or Infanta agad ang iniisip nyo. Hindi ba? Hindi ko naman sinasabing lahat. Napakalaki ng probinsya ng Quezon. Hayaan nyo akong ipakita sa inyo ang gandang tinatago ng lugar na gamit ang aking bisikleta. It's another day to bike and wonder. This is Zara, ang inyong bike wonder. Right now, I'm on my way to Quezon. At dito ako dadaan sa Paroma sa Lopez, Quezon. Kasi nung last time na tinest ko yung corner bar, nakakita ko ng alternatibong ruta para makapunta dito. Nagpasama ako sa mga kasama ko last time. So tara, let's bike and wonder. Pwede akong dumaan doon sa Patag at mas safe. Pero mas pinili kong dumaan dito sa lugar na hindi masyadong nadadaanan. Yung maputik, yung hindi matao, at mas maraming ahon. Mas masarap kasi magbike sa mga remote places kesa sa highway. Mas payapa dito at mas may adventure. Ewan ko, mas masaya kasi ako sa ganito. Kanya-kanyang trip na lang yan. Ito, papalapit na kami sa sasakay namin na bangka sa Quezon. Actually, hindi ko pa alam kung makakalusot kami. So, wala akong plan B. Tingnan na lang natin kung ano mangyari. So, ito yung dinadaanan namin. Oh my gosh, wait lang. Uy. Biktima kasi kami dito last time. So, alam na namin yung strategy ngayon kung saan dadaan. Maputik pa rin kasi ang lakas ng ulan kahapon. Pero hindi pa dito yung malala eh. Nung pa yung sa unahan eh. Ang Alabat Island ay binubuo ng 3 bayan. Ang Perez, Alabat at Quezon na napapalibutan ng Pacific Ocean at Lamon Bay. 10 minutes lang naman ang biyahe by boat para makatawid sa isla. Kasalukuyan pang ginagawa ang tulay na magtatawid sa 2 bayan at kapag nagawa na ito sa mga susunod na taon, mas giginhawa na ang buhay dito. Magiging sibilisado na rin ang lugar. Buti na lang napuntahan ko na siya bago mangyari yun. Dinala ko tong camera ko tapos naiwan ko pala yung SD card ko. Napakagaling mo talaga, girl! Oh my God, ang ganda nung... Oh, I leave what's wrong, 'cause I've seen down ending the night. No point to resist, no other fight. From days to years, just passing by. We lost our attention, lost the light across the ocean of our lives. Bye-bye! Bye-bye. Kinonta ko ang mga taga-Alabat at sasamahan daw nila akong ikutin ang isla. So ayun na, kasama ko na sila. Nandito na ako ngayon sa Quezon. Finally, after 4th attempt. And pupunta kami ngayon sa Alabat, Quezon. Ganda dito, walang dumadaan talaga. Woo! Yung mga kasama ko, mga nagka-camp talaga sila, mga bikepackers. Bikepackers. Wala akong idea sa dadaanan ko. Naisip ko kasi Patag naman ang buong isla. Dito kami dumaan sa kabilang daan. Ano daw to? Budol daw to. So, tingnan lang natin. Pero dinala nila ako sa kabilang parte ng isla. Masaya naman ako dahil puro off-road ang dinadaanan namin na bisikleta lang ang nakakadaan sa route. Totoo nga, it's more fun than trails. Out nowhere into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere. Oh, this love is
Pasig na tinatanaw namin last time. Nandito ako ngayon sa kabilang part ng isla. Itong sa Quezon. Pwede ba kami sa Alabat? Nag-isip kasi namin mag-extend eh. Guys, part 2, Alabat, Quezon. Oh man, the mountains call my number one. I'm just a life-size lottery ticket in the hand of the one. The stress out, freak out's gone since we packed up the car. Now Nag-boss na ako ng gamit. Budol na daw kasi simula dito. Makunat na. Oh my gosh! Totoo nga! Kaya pala pinauna nila ako. Grabe! Uy, grabe to! Ano to? Tulak! Grabe naman to! Grabe! Sobrang budol nito talaga. Nagulat ako. Kaya pala yung tinatanong ko sa kanila kanina. Lahat sila, parang iba yung mga reaction. Grabe! Pero promise, kala nila malakas ako pero ito talaga pinakamalala. Sobrang lala nito. Ano ba yan? Lalakas ng mga taga-Alabat. Si Sir, ilan taon ka na, Sir? Huwag naman, ako yung pinakamatanda. New York citizen na to. Pero naahon nila to. OA naman ito? OA? Puro wala ba akong nakikitang ganyan? May bukal dito. Wala ka ng choice. Ang init, sarap maligo. Marami pa? Marami pang ganyan? Kaya yan. Nababike niya yan? Full mountain na. Baba na. Ikaw na. Wow, nakailangahan ka na. GT Avalanche. Ito po, inaahon po nila ang 40 gradient. Grabe. Kala nila kaya ko yan, no. No, hindi ko kaya yan. Yes, yes. Nandun po yung mga karga ko, dinivide-divide po nila. Yes, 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 yes! Di ka bibigay, may camera, may camera! Habang nag-ride kami, na-mention nila sa akin na may dadaanan daw kaming bundok. Hindi ako naniwala, pero meron pala talaga at literal na bundok na binubutas pala yung dadaanan namin. Kaya gulat na gulat ako sa mga nakikita ko. Ang alam ko kasi lahat ng kalsada dito, pave lang. Welcome to Alabat. Akala ko lang pala. Tama ba itong nakikita ko? Lumalabo kasi yung mata ko eh. Ang labo talaga ng mata ko. Totoo ba yan? Walang-wala ang Malasya. Wala, budol! Dapat representative, Jaro Isabela. Baka, Lodi. Sarap magbudol. Nabudol, sir? Di kaya, di kaya. Baka, Lodi. Oh, lumubog na ako. Ayaw na ko, Yado. Hinuhukay ko na yung paa ko. Malambot dyan. tumigil ang mundo. Daron. Hey, hukayin mo nga yung paa ko. Kenan Ray! Kenan Ray! Baka, Lodi! Iba yung putik dito, kasi yung putik sa Roma. Bye ka ba? Bye ka ba? Middle ground, hearts racing to 100.
moment na gustong-gusto kong kuhanan ng camera. Pero dahil sa katangahan ko, hindi ako nakapagdala ng SD card. Habang tumatagal, pahirap ng pahirap at pa-challenge na pa-challenge yung pagbubuhat nila sa batuhan at lumalakas na rin ang mga alon. Dumaan kami sa gilid ng dagat. Bago mangyari yun, tinanong muna nila sa mga locals kung low tide pa dito. At pagdating namin doon, high tide na. Kaya kinakailangang buhatin ng bike para makatawid sa isla. Wala akong magawa hindi ako makapagbuhat. Sabi nila, pag hindi mo matatansya kasi minsan dito hindi na siya kayang daanan. Before, ano kayo dyan? Hanggang saan na yung tubig? Hanggang dyan. Sila pa lang daw 3 ang nakakagawang umikot dito sa isla ng totoong loop. Pag uwi ko, mag-gym na ako. Alabat loop! Kailangan talaga magaling ka upper body workout. Oh my God, oh my God, oh my God. Lakas, sobra. May buhat pa rin dyan. Yung gadget ko. Ang dami nangyari sa moment na ito na wala akong ibang magawa kasi hindi ko kayang magbuhat. Okay ka na, sir? Ito. Oh my gosh, ang lakas na ng alon. Yung Fuji ko, nilipat ko na sa dry bag. Yung drone ko nandito. Hindi kasi waterproof yung mga gamit ko. Yun, ang hirap kasi karamihan sa mga tinda dito bags, hindi talaga totally waterproof. Hello, Sorly. Oh, shucks! Uy! Nahanap na namin ang pinakasolusyon sa lahat. Ano? Langoy. Maglalangoy na lang daw. Malakas kasi alon eh. Bikeable! Ito pa yung sinasabi niyong Villa Norte. After nito ay nadaanan namin ang Villa Norte, ang ahon sa Alabat na napakatarik. Dito, nanahimik na ako. Ride lang ako ng ride pero hindi ko alam kung saan ako matutulog. Nalaman ko na lang nung nasa bayan na ako, nag-offer sila sa akin ng tutulugan. Hindi na ako tumanggi. Medyo strict pa kasi dito sa mga resort, lalo na kung galing kang ibang bayan. Sobrang di pa nagsisink in. Kakagaling lang namin ng Villa Norte. Yun pala yun. Hindi ko alam, pupunta daw kami doon bukas. Pero ang lala eh. Kinakabahan ako. Grabe, ito pala yung Alabat. Naririnig ko lang siya. Alam mo yung natatanaw ko lang siya. Ang hirap niya puntahan kasi isla nga siya. Mas gusto kong malaman kung ano ba yung meron dito sa lugar na to. Ano yung special dito at ang laki ng pasabog ng lugar na to. Pinasabugan talaga kami ng ng mga ng mga dagat. Sobrang ganda ng dagat dito, sobrang underrated. Nagulat ako kasi wala talaga akong expectations. Usually, nagre-research ako kahit paano. Pero since may mga kasama nga ako, hindi na ako nag-research at may tiwala naman ako sa kanila. Unfortunately, sila yung nabudol kasi po, pinagbuhat ko sila ng bike. Ang hirap. Kailangan talaga ng upper body workout. Mag-workout talaga ako. Kapag talaga adventure cycling, kailangan mo hindi lang puro bike. Usually may hike din kasi. Lesson learned. Papahinga lang muna kami. So, wala talaga akong plan B. At thankfully, natuloy siya. Dinadigest ko pa yung mga pangyayari. Binay ko from Calawag, Quezon, papunta sa Quezon. Papuntang Roma, yung dinaanan namin, mga 20 km lang yun. Tapos yung binike namin, 25 km lang. Pakaloka. Nung sinabi sa akin na parang 30 km lang, at ni-research ko din, sabi ko, okay. Parang dali lang niya. Pero ang dami namin pinagdaanan. Nag-search ako sa Google at about Alabat. Wala akong masyado nakikita. Ang nakikita ko lang is Alabat Cove, yung mga ganun yung mga resort. Kapag ikaw pala mismo yung pumunta at kapag sinamahan ka mismo ng mga taga dito, syempre sila yung mas nakakaalam kung ano ba yung meron sa isang lugar. Sobrang thankful ako na sinamahan nila ako at ang dami kong nalaman sa Alabat na hindi ko lang basta-basta nasa search sa Google na ako mismo yung nakadiscover kung ano ba talaga yung meron.
nagdala ako ng SD card kahapon. Dami kong dalang camera gears, hindi ko rin siya magagamit kasi lakas talaga ng ulan. Ayoko rin i-risk yung camera ko. Action cam na lang muna tayo. Sobrang napagod ako kahapon. Sakit ng katawan ko. Pero mas kawawa yung mga boys kasi ang sakit ng mga katawan nila. Pagod na pagod ako. Lang din sa tulog eh. Pero nakabawi na ako ngayon. Push pa rin natin tong araw na. Sobrang non-stop yung ulan simula kanina pang umaga. Change of plans. Dapat magpo-falls muna kami ngayon at falls and dun magka-camp sa dagat. Dami na namin na pag-usapan. Kahapon mag-iihaw-ihaw kami. Pero unfortunately hanggang ngayon hindi pa rin tumitigil yung ulan. Most likely magpo-falls kami later at mag-hike. So, yun na lang muna for now. Tapos, bukas hindi pa rin sure. Bahala na. Pero, sana makapag-camp ako. Ang hirap din kasi mag-camp kapag ganito yung weather. So, wag na natin ipilit. Kung hindi talaga kaya, wag na i-push. Kasi hindi ka rin mag-enjoy kapag ganito kalaki ulan. 12 noon, mag-ride out na kami. Ang lakas pa rin ang ulan! Mas maganda kasi mag-bike pag umuulan. Ito ang aking chain check. Oo naman yung chain. Ang mahal pa naman ng cogs pag nagpalit ka. Feeling ko kaya naman to ng 3 years. Wala kang bumaba. Wala kang bumaba dyan. Isang babae na mataang naiwan sa tuktok ng bato sa Alabat, Quezon.